What's up mga idol? Ito na po ang ating pinaka-update sa inyo regarding the Kymco Philippines. Yan po ang rollout ng first batch para sa KRB 180i DDS or yung standard version. Well, dumating na nga po yan dito sa Pilipinas this month of January at inassemble na rin nila sa kanilang planta. Yes mga idol, napabilis po ang kanilang pag-assemble at yan na po ay ready to roll out sa lahat po ng Kymco stores all over the Philippines. At ito nga po ang mga nagpaunang reservation o naka-order na kaagad at nagbigay ng 5K reservation. At sa wakas mga idol, nauna na pong na-release ang mga DDS version or standard version sa mga Kymco outlets na nagpa-reserve na. Well, ito nga po ang ating ipipresent sa inyo from Kymco Philippines. Yan nga po ang napakastig na scooter from them, KRB 180i DDS. So this first batch ay already released na sa ating mga buyer or customer. Siyempre, kung gusto nyo po pong bumili or humabol nyan, pwede pa po tayo magpa-reserve dito po sa ating kaibigan na dealer. Yan po ang ECG Zoom Zone Incorporated. Pwede po kayong bumisita sa kanilang mga branches dyan po sa Cubao, NCR. Meron po dito sa Dagupan City, Pangasinan. Meron din sa La Union at meron din po sa Baguio City. Humabol na tayo mga idol para po sa kanilang promo. Yan po, pwede kayong makakuha ng 10,000 pesos discount kung gusto nyo pong magpa-reserve. Ngayon na po, pa-reserve na po kayo at sigurado po makaka-discount kayo ng 10,000. Again, like and follow nyo po ang ating KRB 175 Nation Philippines. Pwede nyo po akong i-PM dyan kung gusto nyo po ng mas maraming details at gusto nyo pong makakuha nitong mga bagong KRB na yan. Siyempre mga idol, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel, hit that notification bell para kayo laging updated. And siyempre pinuntahan po natin personally itong kanilang ECG Zoom Zone store dyan po sa Dagupan City at atin pong nakita personally itong bagong KRB 180i DDS version. I-release na po nila ito sa kanilang customer na napakaswerte dahil sa po ang kauna-unahang owner dito po sa Pangasinan. At ito po ay binayaran ng ating cash buyer. So cash po nila nakuha to from 168,900. Nakuha na lang po na ng 158,900 with 10,000 pesos discount. Again, yung mga specs niyan, ito pong DDS version, naka-ordinary key lang po yan. Meron siyang 7.2 liters na gasoline tank capacity at meron din siyang dual na USB charger. Again, fully digital po ang ating instrument panel na may split type. Meron din sa baba yan, makikita nyo yung mga indicators. Of course, yung inyong speedometer, clock, fuel gauge ninyo, makikita nyo kung konti na lang gasolina ninyo. At syempre, of course, yung trip meter. Mga idols, ito pong ating KRB 180 ay meron ding LED lightings from the headlight, daytime running light or yung DRL niya, at yung kanyang mga signal lights. Lahat po yan full LED mga idols. Of course, napakalupit din ang kanyang large compartment. Kasyang-kasya po ang full face helmet dyan. 25 liters capacity po yan. Yan po yung mga makikita natin at atin pong aasahan para po dito sa KRB 180i DDS version man yan or TCS version. Again, ang napakaganda rin na gulay board yung tinatawag natin. Meron siyang flat board sa gitna. Marami tayong may lalagay ng mga gamit dyan. Of course, mas maganda yung ganyan mga idols. And yung kanyang easy access na footrest para sa ating official back ride or passenger. Ang ganda no? Ayan po ay made of aluminum. At syempre, pagdating sa suspension, panalo din po. Naka-telescopic yung harapan niyan. Yung likuran naman naka-monoshock. So yan po ang ating suspension front and rear. Syempre, yung kanyang taillight, napakaganda rin at very modern ng kanyang design. Super visible po yan sa daan, especially sa pagkabit tayo doon ride dahil yan po ay naka-LED rin. So yan po ang ating KRB 180i DDS version. Meron din siyang handlebar sa likuran, split type po yan. Mas maganda at mas easy access po para sa ating passenger. So yan po ang ating ginamit din na gulong nila. Ang kanilang brand para sa DDS ay Maxxis Tire. Sa harapan may sukat na 110/70 by 13. Sa likuran naman ay 130/70 by 13. So medyo maganda po ang ating mga sukat para sa gulong. Siyempre ang ating brake system sa harapan po at likuran pareho po sila naka-hydraulic disc. Yan po ay walang ABS dahil ito po ay standard version. Again mga idols, itong ating muffler system, yan po ay naka-upswept. Medyo pataas po yung kanyang style. At syempre maganda rin po ang kanyang tunog pag ating pong pinapatakbo yan. Again, yung kanyang power transmission matrix na ginamit nila dyan
Sa engine po nito, ang kanyang specs, 175.1cc, single cylinder, 4-stroke, 4 valves po yan, single overhead camshaft, at of course, yan po ay naka-CVT at liquid cool na. Yan po yung kanyang independent swing arm, napakastig po. Gawa po ito sa aluminum kaya lightweight po yan, napakagaan. Pagdating sa maximum power, 16.7 horsepower po yan. Sa torque naman, 15.68 Newton meters para naman sa kanyang torque, mga idols. Yan po ang ating blue color, no? Indigo blue na nandito po ngayon sa Kymco Lifestyle Bikes Pangasinan from ECG Sumzone Incorporated. Ni-invite ko po kayo na bumisita sa kanila pang mga ibang branch, La Union, Baguio, sa Cubao, kayo po ay nasa Manila. Again mga idols, like and follow nyo ang ating FB page, KRB175 Nation Philippines. Pwede nyo akong i-PM dyan kung gusto nyo pong umorder or gusto nyo magpa-reserve sa mga Kymco outlets na yan. And syempre, pagdating sa mga specs po ng KRB180i, yan po ay fully loaded talaga. Napakadami po nating magandang specs yan, especially sa TCS version. It comes with a traction control system at anti-lock braking system. So yan po, pagdating sa safety, we are really safe pag yan po meron ng ating motor. And sa mga color version po na asahan natin from the DDS, yan po yung Indigo Sea Blue, Snow Peak Silver, at yung Ether Black. Yan po yung mga available ngayon. Pa-reserve na po tayo mga idols. Sabi nga po nila until January 31, pero meron pa pong extension yan. Yan po yung mga units na ating pong aabangan sa mga stores from Kymco Lifestyle Philippines. So mga idols, yan po ba ay makikita na natin sa kalsada? Very soon po, sigurado po yan, marami na po tayong makikita niyan dahil marami po talaga ang nagpa-reserve para sa mga units na to. At syempre, talagang magiging extra pogi o gwapo tayo dyan dahil napakastig po ng scooter na to. Solid po yung pagkakaporma niyan, talagang very modern. Of course, loaded na rin sa mga specs. Pwede rin po natin tong bilan ng mga accessories sa online or sigurado sa Manila. Magkakaroon na po ng maraming mga new accessories yan, gaya po ng windshield niya, yung kanyang mga mirror, at yung kanyang shocks or suspension, plus yung braking system niyan. Yan po mga idols, ang ating inaabangan na KRB180 finally already roll out sa lahat po ng stores from the Kymco stores sa Pilipinas. At syempre, meron na rin po mga na-release na units niyan. So mga idols, habol na po kayo at magpa-reserve na po kayo sa ating pong mga kaibigan na dealer, ECG Sumzone Incorporated. Kung gusto nyo pong magpa-reserve dyan, PM nyo lang ako sa ating FB page, Boyet Salabarria, yung ating FB page, like and follow nyo yan. At syempre, ang ating dedicated KRB 175 Nation Philippines. Para po sa mga KRB enthusiasts o yung mga solid po na fans nyan, mag-member po kayo dyan. Sigurado pong i-update ko kayo sa lahat po ng mga news para dito sa ating Kymco KRB 180. Yan po mga idols, talagang sulit po at solid po talaga ito ng ating pong maitesto dito po sa Pangasinan. Itong KRB 180 na yan, talaga pong solid po yung braking system niyan. Talagang ang ganda, talagang pasok na pasok at kapit na kapit ang kanyang anti-lock braking system, plus yung kanyang traction control sa cornering, suwabe po. Ganyan po kastig ang ating KRB. So mga idols, yung mga naghihintay ng traction control system version, yan din po ay parating na this first week of February. So pag meron na pong units niyan, sigurado po papakita ko sa inyo at bablog ko sa inyo. At syempre, tumutok po kayo sa ating YouTube channel dahil mas marami pa tayong features at vlog para dito sa KRB. Hopefully makahiram tayo ng unit niyan at matest natin yan at maride ng malayo at masubukan po para sa performance niya. Again mga idols, Boyet Salabarria po, subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Lagi po tayo mag-ingat sa ating mga rides at stay healthy po. Ciao mga idols!